Pista'y Bayambang 2026 pinaghahandaan na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Hahandaan na ang taunang selebrasyon para sa Kapistahan ng Bayambang na gaganapin sa March 28 hanggang April 1 at April 5, 2026. Si sentro sa adhikaing masagana at pangarap na bayan ng tema ng selebrasyon ngayong taon. Kabilang sa mga tinalakay na magiging aktibidad ang Agri-Trade Fair, Ukay for a Cause, Animal Shelter, Mega Job Fair, pageant at ilan pang aktibidad na magbibigay kulay sa kakayahan ng iba't ibang sektor. Garantiya ng lokal na pamahalaan maigting ang koordinasyon ng mga tanggapan at opisyal para pangunahan ng mga aktibidad kasama ang kani-kanilang komite. Inaasahan na magsisilbing makabuluhang plataporma ang selebrasyon upang maipamalas ang mayamang kultura at diwa ng pagkakaisa na huhubog sa patuloy na pag-unlad ng bayan. Kasama muna rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.